Arestado po ang isang 53 anyos na lalaki ng mga otoridad matapos mahuling nagbebenta umano ng buhay na aso para katayin sa isinagawang entrapment operation sa Barangay San Vicente, San Jacinto, Pangasinan noong Agosto 4. Isinagawa pong operasyon po ng San Jacinto Municipal Police Station sa pakikipag-ugnayan sa Regional Director ng Animal Welfare Investigation Project o yung AWIP, isang non-profit organization na nakabase sa United Kingdom. Ayon sa pulisya, nauwi ang entrapment sa pagkakaresto sa suspect na kinilalang isang 53 anyos na nagtatrabaho bilang isang driver at residente ng naturang bayan. Sa operasyon ay isinagawa ang kaugnay ng umano'y paglabag sa Republic Act No. 8485 o yung Animal Welfare Act of 1998. Nasamsam sa suspect ang isang buhay na babaeng aso at iba pang gamit na ginamit umano sa operasyon. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad at paghahandaan ng kaukulang kaso laban sa nasabing suspect. IFM News. IFM News. IFM News.